sa mga matitinding gumawa ng mga Christmas decors. At eto na nga, check na natin kung gaano kadami ang tao dito ngayon. Let's go! Kasama natin ngayon ang mismong designer na si Sir Jonas dito. Busy sila nagchichika pa. At kasama natin ngayon ang mismong concept designer ng Christmas lights and decor ngayong taon. So may katanungan lang kami sa inyo, Sir Jonas. What inspired you in this design? Actually, yung concept at inspiration ng mga design this year ay umiinog sa theme ng fiesta na our city, our shared responsibility. Actually, napapansin niyo na yung color ng Christmas this year ay parang apoy, fire, na parang pagmamahal ng mga Dagupenyo, nag-aalap na pagmamahal para sa city. Kasi sila kailangan may naiaambag na hindi lang pagmamahal, may naiaambag na responsibilidad para sa city. Salamat po at grabe nakaka-touch yung sinabi ni Sir Jonas sa atin. Salamat po sa pagpapa-unlock sa amin, Sir. Nakirinig na natin ang side ni Sir Jonas kung saan na-inspire ang kanyang concept at tignan natin ulit ang kanyang mga designs. Ayun nga, di ba? Kita nyo naman kung gaano kaganda ang concept at design ngayon na ginawa ni Sir Jonas. Yes, ang galing ni Jonas. Congrats! So, di ba, Sir Jupiter? At syempre, tao lang din kami at napapagod at nagugutom. Saya, pupunta kami ngayon ng kainan. So, kita-kita tayo ng babush. So, yun nga, dito na tayo sa drive-thru kasi maraming tao doon. Yan ito yung order natin. Tapos na po. Ay, natapon ko. Charot. After 20 years, dumating na rin yung order. Pauwi na kami at tingnan na natin. Panoodin nyo yung susunod namin na vlog ni Sir Jupiter sa Kalasyaw naman. Babush.